Suyatan. No. Kinuha na kami. Sure, bahala na. Oh, iba tong rekord. Ayun na. Nagkasta. Gino na mo din. Nasa nalsok na. Nasa nalsok na yung batap. Ito yung abutan nito na eh. Saan naman sa paraan? Oh. Ang tatarta na Eh, mana? Sila bato. Sa siminto. Naman o. Abay, bato na ita? Bato No. nga nagkapod yun. So yun nabutan na. Sa tayo di granite. Dagiti ko na. Burbur na. Buwan iso. Dagiti mga ipit na eh. So nga makababa. Narabisan na. Pero manupay ka doon lang tayo palo yung may. Sabi ko na 30. Pwede pa, maluti patapat tayo yung palo na pa rin. Depende ko. Sa 30 ka na ta, makano lumabas ka ng 30 kay napgad ka no. Ay, baby. Slam mo lang siminto ko. Piso na taon. Doon ang kulay pa kita na brown skin ko na Buhos sa mo dati. Buhos yun na. Ya? Buhos siminto. Datarangan na bubuhay. Dati pa ikin. Kuanjay ko na Ikat daw. Na talaga nga pang kwarta na pang bitak na talaga. Eh pang... Nakasa, nataman ti balaya. Dahil na, subli dara zero. Awang nga nalusok na nga lang. Asik, mukha niya sa sandal. Ya? Naburbo. Jadi tinagnaan jay kulukul nga damo. Nakpay siripon no balitok dali. Pag-asaan yun. Lagi tayo batong kanin. Lalati na kayo. Lagi tayo batong Curang tama. Suratan na iti pinakpakanan na Israel. Hindi na ipakan naratan. Sa dalos. Yuli lang. tukul mo na eh. Ada pa nga tao. Tanayin na. Gusto nga isubli na ba? Ada pa yun. Natukol no. Tukul mo. Kasama mo. Baka natong tumok. Baka binurot Patinggan na rin. puro na tuman na kay. Hindi ko na cellphone naratan. Ako malasin ko na. Bago ang mutigas na pa ng sige. Mo kasi ko mo. Pati pas lang tingkis na naratan ka ba? Maglataba tayo. Gagarain tayo ng yakar-yakar. Puro sikil na karamihan na eh. Ay pagkababot na rin di ba? Nakapun sa luting ato dato eh. Hindi mo balik. Okay. Bukan ka, gawin na rubor na lang yun, no? Tirahan nyo diye. Kajay taka. Sumilap data. Ano yung granite? Granite. Granite dito, granite stone. No, hindi ko na taong nagkaya ng granite. Kayaw, yung tinlagyan. Ito talaga pa ako yun niya, dalagsun pala. Dalagsun na kita? Kaya. No, kuma may pubudan na. No, kung may gibasit ti ko. Naburo-buro kumasaw. Gibasit nga abot yung kanan nga to. Ano pa nga to? Paggaramida nga tayo. Pag-istiba rin mo lang. Kasla mula yung burnal. Ngadada picture. Ito ni tikin kinan di ko. Iya, bala nga dahil. Ano man naman sa paraan? Awan, nagpagtagaan mga maliha. Eh, sunod dito ngipon-ngipon naman. Patugang mati aras na ta mabarti yarjo lang. Patugang mati aras.
Hindi na nakita ko. Mabaawan nita lang isa.